So yun po, no, what's up sa inyo mga katukmol. And guys, pupunta daw kami ng Hibiscus dun sa may Mount Isarog. Sama natin si Papa kung magpapaguide po tayo sa way. Hindi natin alam kung papunta dun. When I think of every time you let me down, I start to lose control. A lot of weakness. I never told you I was mad. I held it all inside. It don't even matter now. I wanna leave it all behind. It's all or nothing now. But each time I talk to you, I wanna crawl out of my skin with nowhere left to go. What's going on? I'm not feeling sure the way I did before. Like an empty gun, nothing more to give, purely negative. Iyo palang kau hindi. Ano yung ampas pati ang pangin. Dati di ka nagtutusok yan. Pangin hindi ko. Nagaw-gaw. Kamuti. Guys, andito na kami sa paanan O, paala ng ng Mount Isarog. Mount Isarog. Ayan guys, nabibingi na ako. Ibig sabihin, nasa mataas na level na tayo ng lupa. Ayun. Nakakatakot yung daan pala dito. Mas lalo doon sa itaas pa. Hindi mo yan o. Dahil pag hilig sa pataasin, inuman din ang pom mo. Huwag kayo maggugulat, ha. Sigot na lang tayo. Sa kabila ito. Ay, ganda-ganda. Mana si Manyo nama Doon tayo akit o. Selfie stand. Nandito na kami sa Hibiscus. Ayun, no? no diving Tapos, no diving picture. Ah, merong swimming pool dito. oh bawal daw pala lumangoy dyan. Ang daling na video. Lobas na yung man picture. Ayan, yung dalawang May bulinggit. nakasulat pa. Isang bulinggit, isang Tara, dambuhala. Arka So guys, ang gaganda ng mga pananim dito sa Hibiscus. Ang gaganda ng mga plants, yung mga puno. Ayun.
So guys, nakalibre kami dito sa Hibiscus Camp ng entrance fee dahil ninong ni Aya yung may-ari. Ayun. Dahil po kay Jen, yung hipag ko. Ang okay na ng naube. Ay, mag-awa na lang. Oo. Few moments later. Ay guys, salo-salo rin kami ng Zapata family. Ito ang founder ng Zapata. Hindi ka.